Kaliuban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ka kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili o pagdali. Hey, tara na, ug tawagan na sila. Ayaw na paglaban. Hey, what's up, what's up? Live tayo again. It's May 14. The hits just keep on coming. This is my only favorite station. 106.1. Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda 1:15 Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko, dahil dito the best ka. Hey, what's up mga bay, mga ka-masters, mga ka-ronda ko dyan. Hello, musta nampod sa atong line edisyon sa Saturday edition na Ronda FM. Kauban niyo po si Master J, yours truly. Yan po ang ating programa, Ronda Rewind. At syempre, Master J style po yan, ha? At syempre sa ating nakikinig dyan sa radyo sa 106.1, welcome po sa ating programa. At syempre, as usual, unahon day nato og sambit ang atong numero na text line number para sa inyong mga text greetings and request. Murag na bulol na po si Master J. Ang atong numero na pwede niyo i-text 0938-889-9505. O sa ating mga NCTVN subscribers dyan na nanonood ngayon sa Channel 5 or 6. Mga karonda, kumusta kayo? Nalsalain na po na edisyon sa ato ang Ronda Rewind Saturday edition with Master J Style po. At syempre, nandyan po sa baba na yung screen. Ayan ha. Dyan sa screen, makikita yung number na yan ha. Yung 0938-889-9505. Yan po ang numero na kailangan nyo i-text para sa inyong mga greetings and requests. Siyempre, babasahin natin yan lahat-lahat. Sabay-sabayin natin yan pagbasa mamaya sa pagbalik ko sa ating programa. Siyempre, mayroon ako mga hinanda na mga musika para sa inyo, mga karonda. Siyempre, para ma-relax mo din ha. Diba? Medyo nagsugod na pug itom-itom ang kalangitan. Pero sa Kidapawan City, medyo meron pa naman si Haring Araw. Medyo okay pa yung panahon. Pero doon sa bandang medyo malayo na nakikita ko, medyo nagsisimula ng umiitim. For sure, kay balo na mo si next patak na ang ulan. So kung wala ba may buhaton diha, puyo na lang mo diha sa inyong balay ha. Kaya para di mo mga basa, bawal na ba magkasakit. Okay, syempre ngayon ha. Atake balo. Napaghapon ng mga nagpahipi diha na si COVID numero 1919. Siyempre sa ating mga live streamers natin dyan na nanonood sa akin dyan sa Facebook. Siyempre, ang aking official Facebook page is Derita by PH. At saka aking YouTube channel na Derita by PH. So, you can follow me there. You can message me. I-contact nyo ko kung ano pa yung gusto nyong request. At saka content natin gagawin sa ating YouTube channel. At siyempre, at mamaya babasahin ko na lahat yung mga messages nyo. Meron na dumating dito. Suki dyan siya sa Ronda FM dito. Sige, basahon ako ni Hatanan ha. Unya ha. Relax lang mo diha kay. Siyempre, ato sang ipatugtog ng mga musika na hinanda ni Master J para sa inyo. So, that's it for now. Relax lang ka mo din ha. Babalik si Master J. This is your Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, syempre, the best ka. Hey, what's up sa atin mga nanonood dyan sa live stream
sa ating Facebook. And syempre ngayon, ito recorded to. Syempre, ipapasok ko ito sa ating YouTube channel. Shout out dyan sa inyong lahat. Syempre, last time, I think, ano yun, May, tingnan ko mabuti ha, kung anong date yun. 7. May 7, hindi po ako nakapag-upload sa ating mga shoutouts doon sa ating YouTube channel kasi medyo busy lang talaga dahil sa election. And congratulations pala sa nanalo na ating presidenting si BBM at saka si Sara Duterte. Kahit wala pang proclamation, halatang halata naman masyado. Sobrang halata na ang taas ng yung percentage, yung count, yung vote counts. So, I think yun, yung bagong presidente natin si Bongbong Marcos at saka si Sara Duterte. At syempre, sa lahat na naman bumoto sa ilang kanilang mga kandidato, lalong-lalo na kay Ma'am Leni Robredo, yung Vice President natin Leni Robredo, at saka sino pa yung mga ibang mga presidentiable na nagtakbo. Syempre, congratulations din sa inyong lahat at sa pagpili sa inyong mga kandidato. Syempre, makita naman natin sa numero, i-accept na po natin yon. Okay, i-accept na natin yon and let's go forward na. Hindi natin ipabagsak yung Pilipinas. Tulong-tulong tayo. Okay? Maging positive po tayo at syempre kalimutan na yung awayan. So, dami nag-unfriend, dami nag-aaway ng mga kapitbahay, mga silingan din ha. So magbati na po kayo. Election lang po 'yun. Ganyan talaga ang buhay election, buhay politika, ganyan talaga. So panahon na ngayon, wala nang kulay sa politika. Lahat tayo pare-pareha na ng kulay. Tayo ay Pilipino. Okay? So, i-unfriend o balik, kato yung gipang unfriend. So, kalimutan na yung sa politika. Ganyan talaga. So, ang ating gagawin na lang, isuportahan natin ang bagong administration and dapat isipin natin ang future natin bilang isang Pilipino at bilang nagkatira tayo dito sa Pilipinas. So, that's it. And I promise yung sa May 7 na mga shoutouts, isasali ko yan sa aking dito na video. So, dyan siguro sa middle part, nandyan po yung ating mga shoutouts. And pag hindi pa kayo nakasubscribe, please do subscribe my channel and click that bell para mag-updated kayo sa aking mga future and mga updated na mga videos na ina-upload ko sa aking YouTube channel. Siyempre, help me grow kasi itong channel na ito hindi lang ginawa para sa akin talaga. Ito ay may purpose din. So, malalaman natin yan sabay-sabay pag umabot tayo ng 1,000 subscribers or more at saka 4,000 watch view para maka-start na tayo maka-monetize. So, itong Derita by PHS hindi lang para sa akin kundi para sa atin lahat. So, that's it. And babalik ako mamaya para sa aking second onboard. Music straight from your heart. Well, music for your ears. Rhonda, rewind. The DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station. 106.1. Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Rhonda, rewind. Check your time. 1:41 Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hey, what's up mga ka-masters, mga bay o mga ka-Ronda dyan, family. Kumusta? I hope na nag-enjoy ka mo sa mga musika na gi-prepare ni Master J para sa inyo. At syempre, sabi ko kanina, babasahin natin sa pagbabalik natin dito sa programa. At syempre, uunahin natin tong una nag-text. Ang suking-suki ng Ronda FM galing kay 1675.
Magandang hapon DJ, happy listening sa akong uncle ko na si Mayor Sumulong Sultan. Congrats sa panalo. And kay to DJ Clea, good PM ma'am. How are you now? How are you now ka na ha? Greetings from Hanardao, Antelino as James Yap, 18. Salamat sa pagbasa. Ay, salamat din sa pag-text. At galing kay 9434. Hi kay Gogo Pikay, Beng Beng, Taling, Badot, kag happy birthday, Jervin Kayonat. Request daw siya Ibong Ligaw. Iyawag spelling ni Ibong Ligaw ha. Itry nato na pangita ko unsa na siya. Bang na nasaag na nilupad na. And galing kay 1917, greet nako tanan taga Purok 4A o 4B New Cebu nga nag-andam sa fiesta ugma. Nag-andam sila ha. Happy fiesta sa tanan from Ruth. Okay? At syempre sa ating live stream sa Facebook, sa page natin sa Ronda FM, kay shout out dyan kay Kate Kimabara Nolgan. DJ face reveal. Ay po, shout out po dire sa Buragay. Ayan, kumusta ka mo diha tanan? Mamaya sa pagbabalik ko, i-face reveal ako mamaya. Stay tuned lang kayo diyan. Diyan sa live stream natin at sa live stream ng aking Facebook page na Jax Nimok. This is your Master J on here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey, what's up? Kumusta? And this is my second on board. Siyempre, yung nag-request dito sa face reveal. Mamaya mag-face reveal tayo. Kay Kate, Kima Lora Nugan. Sige, babalik ako mamaya para sa ating third on board. Music straight from your heart. Rewind. Music for your ears. Can hear. Rhonda, rewind. DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1. playing the best songs on the radio. Ronda FM. Rhonda, rewind. Check your time, 2:26 Philippine Standard Time. Kaban niyo po si Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko dahil dito, the best ka. Hey, what's up mga ka-Ronda, mga ka-masters ko dyan, mga bay. Kumusta? Medyo dumaan yung ulan. Kung wala naman kayong importanteng puntahan, huwag na lang kayo maglabas. Kung naaman mo yung importante po na adtuan, hala pagdala mo payong ha, ayaw yung kalimti. Di ta kay balo mo kalit lag kusog ang ulan. Syempre, ang atong requested song kanina, requested ha? Galing yan kay 2363 ha? DJ Good PM, shout out sa taga Alamada. Pa-play po ng song na Muling Ibalik. Yan, siya po yun ang nag-request galing kay 2363. Para po sa ex ko, baka sakaling bumalik. Message from Ryan Flores. Muling Ibalik. Siyempre, bago ko makalimutan pala, speaking of NCTVN, mayroon po silang notice. To all NCTVN subscribers, effective June 2022, the management will implement penalty charge for the late payment of monthly subscription. Please settle your account to avoid penalty. Yan po ha. Kailangan po, wag po natin i-late yung pagbayad natin. Kailangan on time. Wag po kayong
magpa-late kay Nanay Charge ha. Sugod na karon June 2022 sa ating NCTV subscribers dyan. At syempre, kumusta mo diha na naglingkod-lingkod din ha? Pangapita diya ba eh? Naikapi diya ba eh? And by the way, kanina pala, mali pala yung nabasa ko kanina na si Kate, Kemalora, hindi pala Kemadora. Pasensya na po. Murag inyo hang yours truly, nalibat lang pagbasa. Shout out kay Kate Kemalora Nolgan, the third. May pa the third pa ha. Face reveal. Sabi niya kanina, hindi naman kailangan mag-face reveal. Ina naman akong naong sa kuan ay cover. Pero for you, sige, face reveal. Tanaw na to. Yan po ang pagmumukha ni Master J, ang kapal-kapal. Ayan po sa ating nanonood dyan sa channel 5 or 6 sa ating NCTVN, mga subscribers natin dyan. Ito po yung mukha ng makapal. Si Master J. Imbitahan yung kaon, di ba? Hurot na inyong balay. Inyong kaono ng balay. Syempre. Sa katong gusto mo text na sa 0938-889-9505 para sa inyo mga messages. Para sa yung NCTVN subscribers dyan, nandyan lang po sa baba ng inyong screen ang ating numero 0938-889-9505. Okay, babasahin natin yan lahat. Sige, message lang mo din ha. Kaya ato nang basahon o niya ha. So that's it. Mag-commercial muna tayo. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. We got more hits for you, so stay tuned. Ako si Natividad Aranda, 65 anyo. Yo, what's up, Uzup? So, that's our third on board. Mamaya, magba-bye-bye na ako. So, see you later. Hey, what's up mga karonda? Kanina, nag-live tayo kanina for my last on board. Pero, I think humina yung internet, naputol tayo. So, ito na lang, the-record ko na lang para mag-bye-bye ako sa inyo. And salamat sa inyong suporta. Kahit medyo meron tayong bad news na nangyari sa ating YouTube channel, pero at least nandyan pa rin kayo sa inyo mga suporta, and salamat po. Patuloy lang po kayo manood ng aking mga updated videos na ina-upload ko sa aking YouTube channel na Derita by PH. Syempre medyo I think panoorin na lang niyo yung video doon na nakapost kung ano nangyari sa ating Facebook page, sa YouTube channel natin. And siguro that's it for now, and see you next Saturday ulit para sa ating mga shoutouts. Isasali ko yung sa May 7 ha, kasi hindi ako nakapagawa ng video para sa shoutout corner natin sa May 7 na onboard ko dito pag duty, kasi yun, panahon na ng election and medyo busy mayroong ginagawa si Master J. So that's it for now. Don't forget to subscribe and click the bell notification para always kayo ma-notify every time mayroon akong ina-upload na video na bago. At syempre, watch out for my second episode sa ating Pakutaw sa Utok. And syempre, sa travel natin, medyo wala pa tayong second episode dahil hindi pa tayo nakapag-travel. So, see you very soon sa ating travel at sa ating Pakutaw sa Utok episode 2. So, that's it for now, and bye-bye. This is your Master J, signing off. Bye-bye! Tawagan na sila, apili o pagdali. Hey, tara na, tawagan na sila. Ayaw na paglangay, wa na higayon. Para ato ang huna-hunaon ng mga sugilanong nagdala o kasubo sa atong panahon. Bisan pa o pila man ka problema mo labay. Lingawon ka na mo pag ayaw kami imong sabay. Tara bay, ayaw na pag inarte way ulaway. Hinaturang nga